Pasensya ka na, hindi ko naman alam na makakalabas na siya ng pintuan. Paano yan? Saan natin hahanapin si tatay? Parang kidnapper tong matanda na ito ah. Tay? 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 Nasaan na kaya si tatay? Tay? Tay? Tay! Tay! Ate Mitch, nakita ko si Tate Romeo naglalakad sa kalsada mag-isa. Naku naman, Tay! Bakit kayo umalis ng bahay na mag-isa? Sige, salamat Rose sa pagdala dito kay tatay, ha? Sige po ate, mauna na po ako. Kuya? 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 Oh, mates. Napadalaw kayo. Tay, mano po? Kuya, makikiusap lang sana ako. Kung pwede, dito muna si tatay. Ano? Bakit naman, mates? Alam mong may trabaho ko. Hindi ko maalagaan si tatay. Sige na, kuya. Kukunin ko din naman siya. Busy kasi ako sa trabaho. Bakit naman? Di ba sa bahay ka lang naman nagtatrabaho? Oo nga. Pero minsan kasi si tatay, hindi ko namamalayan. Sa sobrang busy ko, nakakalabas na siya ng bahay. Hay nako. Sige na nga. Pero kunin mo din siya dito ha. Oo, kuya. Maghahanap lang ako ng mag-aalaga sa kanya sa bahay. Oo, mabuti kung ganon. Para hindi nakakabala sa atin pareho. Kuya naman, huwag ka naman ganyan kay tatay. Totoo naman. Sige na nga, ipasok mo na yung gamit ni tatay sa loob at dalhin mo na siya sa kwarto niya. Upo muna kayo, tay. Dito ka muna kay kuya, ha? Babalikan kita pag may nakuha na akong taga-alaga sa'yo. Ayaw ko dito, ayaw ko. Kuya, magpapaalam na ako. May lakad pa kasi ako. Ikaw na muna ang bahala kay tatay, ha? O sige. Sige, tay. Alis na ako. Anak! Anak! Sama ako! Sama ako! Sama ako! Sama ako! Tay, saan kayo pupunta? Tay naman, bilin ni mates na huwag kayong lalabas. Naintindihan nyo? Asan si Mitch? Asan siya? Tay, nasa bahay nila si mates. Gusto ko doon. Ayaw ko dito. Ayaw ko sa'yo. Sino ka ba? Hindi na naman ako kilala ni tatay. Sige na tay, pumasok na tayo sa loob. Maupo muna kayo tay. At ikukuha ko kayo ng maiinom. Gusto ko pagkain. Bakit? Nagugutom na naman kayo tay? Gutom ako. Gusto ko pagkain. Sige tay, at ikukuha ko kayo. Dalihan mo ah. Gutom na ako. Tay, dahan-dahan lang. Isa pa. Gusto ko pa. Gusto ko pa. Gusto ko pa. Isa pa. Tama na Gutom tay. na. Ang dami nyo nang nakain. Gusto ko pa. Gusto ko pa. Gusto ko pa. Gusto ko pa.
Tay! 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 Nasaan na kaya si tatay? Hello, Mitch! Bakit kuya? Nandyan ba si tatay? Wala. Bakit mo hinahanap kuya? Kanina, kasama ko pa lang siya sa kusina. Hindi ko na malayan. Nakalabas na pala siya ng bahay. Ha? Hay nako naman kuya. Binilin ko na sa'yo na wag mong palalabasin si tatay, di ba? Pasensya ka na, hindi ko naman alam na makakalabas na siya ng pintuan. Paano yan? Saan natin hahanapin si tatay? Samahan mo na lang akong maghanap kay tatay. Sige kuya, papunta na ako dyan. Saan na kayo nagpunta si tatay? Pabili po. Ano yon? Gatas at saka tinapay. Eto, Magkano? 22. Nabayad oh. Siguro naman kumakain naman ng ganito ang matanda na si Romeo. Parang iba ang kutob ko sa matandang yon. Nabanggit pa niya ang pangalan ng tatay. Masundan nga. Parang may sumusunod sa akin ah. Parang kidnapper tong matanda na ito ah. Hello? Sino kaya tumawag sa matanda? Baka yung sindikato na kasama niya. Si tatay nga. Sinasabi ko na nga bang kidnapper kang matanda ka? Ano? Hindi ko alam yung sinasabing mo iho. Huwag ka nang magkaila! Huling-huli ka na! Ipapakulong kita! Huwag naman iho. Magpapaliwanag ako. Ganito kasi yun. Sino kaya itong matandang ito na nagduduyan? Malapitan na. Pare, anong ginagawa mo dito? Anong pangalan mo? At saan ka umuwi? Doon ako nakatira, sa malayo. Asan ba ang asawa mo at mga anak mo? Wala ka bang pamilya? Sige, hanapin natin kung saan ang bahay mo. Umupo ka muna dyan. Huwag kang aalis. Bibili muna ako ng pagkain. Kaya iho, mali ang iniisip mo sa akin. Pasensya na po sa paratang ko sa inyo. Naiintindihan kita iho. Sa susunod, huwag mong papabayaan ang tatay mo. Maraming salamat po. Mabuti na lang kayo ang nakakita sa kanya. Napakabuti niyo po. Kung ibang tao lang po, baka napabayaan na ang tatay ko sa daan. Sana lahat ng tao gaya niyo po, na may malasakit sa matanda at may sakit gaya ng tatay ko.